Welcome sa mga panalangin channel, kung saan nakakatagpo natin ang presensya ng Diyos. Manalangin tayo. Aming Amang nasa langit, magandang umaga po sa iyo. Sa araw na ito, bago pa man ako magsimula ng alinmang gawain, bago ko pa hawakan ang cellphone ko, bago pa ako magdesisyon kung ano ang kakainin o saan pupunta, nais ko munang ibigay sa iyo ang unang oras ng aking umaga. Sapagkat naniniwala ako, Panginoon, na kung inuuna kita, kung inuuna ang iyong salita at presensya, ang lahat ng bagay ay susunod at magkakaroon ng tamang ayos. Aming Ama, una sa lahat, nagpapasalamat kami sa regalo ng buhay. Marami ang hindi na nagising na ngayong umaga, ngunit kami ay narito pa rin. Hindi dahil kami ay karapat-dapat, kundi dahil ikaw ay mabuti. Salamat sa bawat tibok ng puso, sa lakas ng aming katawan, at sa kaligtasan ng aming pamilya. Salamat din sa mga simpleng bagay na madalas naming nakakaligtaan. Ang init ng araw, ang malamig na hangin, ang pagkain sa mesa, ang bubong na nagbibigay proteksyon, at ang mga taong nagmamahal sa amin. Lahat ng ito ay biyaya mula sa iyo. Salamat din sa mga pagsubok, sapagkat sa bawat paghihirap, natututo kaming kumapit sa iyo. Salamat sa mga luha, sapagkat natututo kaming magpakumbaba. Salamat sa bawat pagkakataong kami ay nadapa, dahil doon namin nakikita ang iyong muling pagtindig. Panginoon, inaamin namin na hindi kami laging tapat. May mga oras na kami ay nagkukulang, nag-aalala, natatakot, at nawawalan ng tiwala. May mga pagkakataon na inuuna namin ang aming sariling kagustuhan kaysa ang iyong kalooban. Patawarin mo kami, Ama, sa mga salitang nakasakit, sa mga desisyong padalos-dalos, at sa mga sandaling kami ay lumayo sa iyo. Patawarin mo kami kung minsan ay nakalimot kaming manalangin at sa halip ay umasa sa aming sariling lakas. Ngayon, buong puso naming sinasabi, Panginoon, kami ay nagsisisi. Linisin mo kami. Baguhin mo ang aming puso at isipan upang maging kaaya-aya ang aming buhay sa iyong harapan. O Diyos, gaya ni Haring Hezekiah na nakatanggap ng balitang siya'y mamamatay, nais naming matutong humarap sa iyo at hindi sa aming takot. Nakakatakot ang ideya ng katapusan, ngunit ipinakita mo na walang imposible sa iyong kamay. Nang siya ay lumapit at manalangin, narinig mo siya, nakita mo ang kanyang mga luha at dinugtungan mo ng 15 taon ang kanyang buhay. Kung kaya mong baguhin ang hatol ng kamatayan para kay Hezekiah, naniniwala kaming kaya mong baguhin din ang aming sitwasyon. Kung kaya mong pahabain ang buhay niya, kaya mong palawigin ang aming pag-asa. At sa tuwing pakiramdam namin tapos na, tinuturo mo na hindi pa tapos ang kwento dahil ikaw ang may huling salita. Aming Ama, gaya ni Hana na sobrang lungkot at halos mawalan ng gana dahil wala siyang anak, lumapit siya sa iyo at buong puso niyang ibinuhos ang kanyang hinanakit. At sinagot mo siya, binigyan ng anak na naging dakilang propeta. Kaya Panginoon, kami na may mga pangarap na matagal nang ipinagdarasal, mga kahilingan na parang walang kasagutan, turuan mo kaming magtiwala, tulungan mo kaming magpatuloy sa panalangin kahit parang walang sagot. Aming Ama, gaya ni Hana, iniaalay namin sa iyo ang aming mga pangarap para sa aming pamilya, kalusugan at kinabukasan. Panginoon, gaya ni Paul at Silas na nakakulong ngunit hindi nagreklamo, kundi umawit at nanalangin, tinuruan mo kaming manampalataya sa gitna ng kadiliman. Niyanig mo ang bilangguan at nabuksan ang mga pintuan. Marami rin kaming pagkakakulong, takot, depresyon, pagkabalisa, o problemang parang walang solusyon.
Ngunit naniniwala kami sa panalangin. Kaya mong yanigin ang aming sitwasyon. Kaya mong alisin ang tanikala at palayain ang aming puso. Aming Ama, si Job na nawalan ng lahat, ngunit nagtiwala pa rin, ay patunay ng iyong katapatan. Sa huli, ibinalik mo at dinoble pa ang kanyang pagpapala. Kaya Panginoon, sa pagkawala man, naniniwala kami na may panibagong simula. Naaalala rin namin ang mga disipulo na natakot sa bagyo, ngunit sa isang salita mo, tumahimik ang dagat. Panginoon, sa mga bagyong dumarating sa aming buhay, hayaan mong marinig namin ang iyong tinig na nagsasabing, tumahimik ka. At gaya ng babaeng inaagasan ng dugo sa loob ng 12 taon, na buong tapang na lumapit at humipo sa damit ni Jesus, nais din naming manampalataya na sapat ang isang paglapit sa iyo upang makamit ang kagalingan. Aming Diyos, ang panalangin ay hindi kahinaan, kundi kalakasan, sapagkat dito namin isinusuko ang lahat sa iyo. Madalas gusto naming kontrolin ang lahat ng sitwasyon, ngunit tinatanggap naming hindi namin kaya sa aming sariling lakas. Kaya ngayon, sinasabi namin, Diyos, hindi ko kaya, pero kaya mo. Minsan pakiramdam namin ay hindi mo kami naririnig, ngunit pinapaalala mo na ang panalangin ay hindi laging para mawala agad ang problema, kundi upang dumating ang iyong presensya. At kapag naroon ka, nagbabago ang lahat. Ngayon, Ama, isinusuko namin ang lahat ng pasanin, ang mga pag-aalala na bumabagabag sa gabi, ang mga luha na bumabagsak sa unan, at ang mga pangarap na natutulog sa aming puso. Tulungan mo kaming manampalataya gaya ni Hezekiah, magpatuloy gaya ni Hannah, at umawit gaya ni Paul at Silas kahit sa gitna ng dilim. Panginoon, sinabi mo sa awit 50 talata 15, tumawag ka sa akin sa araw ng kagipitan at ililigtas kita at ikaw ay magbibigay luwalhati sa akin. Kaya ngayong may bigat kaming dala, kumakapit kami sa iyong pangako. Sinabi mo rin sa awit 20, ang tinig ng Panginoon ay makapangyarihan. Kaya Ama, hayaan mong marinig namin ang iyong tinig sa gitna ng problema. At sinabi mo na ikaw ay nakaluklok pa rin bilang hari, kahit may baha, kahit may unos. Kaya Panginoon, sa kabila ng lahat, ikaw pa rin ang aming Diyos at Hari. Amang Diyos, nagpapasalamat kami sa lahat. Salamat sa aming pamilya, sa mga kaibigan na nagbibigay suporta, at sa aming simbahan na gumagabay sa pananampalataya. Salamat Panginoon, dahil kahit kami ay nagkukulang, nananatili kang tapat. Kahit minsan kami ay lumalayo, hindi mo kami binibitawan. Salamat sa pag-ibig mo na walang hanggan, sa awa mo na walang kapantay, at sa biyaya mo na laging bago araw-araw. Ama, sa mga oras na kami ay mahina, palakasin mo kami. Kapag kami ay nalulumbay, bigyan mo ng kagalakan. Kapag kami ay natatakot, puspusin ng tapang. Kapag kami ay nadidismaya, paalalahanan na ang iyong mga pangako ay tiyak. Turuan mo kaming huwag sumuko, sapagkat ikaw ay kasama namin. Sa ngalan ni Jesus, idinedeklara namin na ang bawat tanikala ng takot ay mapuputol. Ang bawat pinto ng pagpapala ay mabubuksan. Ang bawat sugat ay gagaling. Ang bawat problema ay magkakaroon ng solusyon ayon sa iyong kalooban. Ang aming pamilya ay lalakad sa pag-ibig at pananampalataya. Ang aming bayan ay patuloy mong iingatan at pagbibiyayaan. Aming Diyos, naniniwala kami na ang bawat himalang ginawa mo noon ay kaya mo ring gawin ngayon. At sa pagtatapos ng panalangin ito, Ama,
kami ay nagpapasalamat. Salamat sa kapayapaan na lumalampas sa aming pangunawa. Salamat sa lakas na galing sa iyo. Salamat sa himalang paparating at sa mga tagumpay na nakahanda na para sa amin. Lahat ng aming pasanin, takot, hinanakit at pangarap, isinusuko namin sa iyong trono. Naniniwala kami na ikaw ang gagawa ng paraan. Ikaw ang magbubukas ng pinto at ikaw ang magbibigay ng sagot. Sa bawat himala at sa bawat tagumpay, ikaw lamang ang maluluwalhati. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at ito'y idudulog natin sa panalangin. Subalit Ama, bago ako humiling, gusto ko munang magpakumbaba sa iyong harapan. Inaamin ko, Panginoon, na ako'y nagkukulang. Maraming pagkakataon na mas pinili kong sundin ang sarili kong kagustuhan kaysa ang iyong kalooban. Maraming sandali na mas inuna ko ang mga bagay ng mundo kaysa ang oras para sa iyo. Minsan, mas inuuna ko ang cellphone, trabaho o sariling plano kaysa sa pananalangin at pakikinig sa iyong tinig. Patawarin mo ako, Ama, sa lahat ng pagkakataong ako'y nagkasala sa isip, salita at gawa. Patawarin mo ako sa mga sandaling ako'y nag-isip ng masama laban sa aking kapwa, sa mga pagkakataong nakapagsalita ako ng salitang nakasakit, at sa mga oras na hindi ko na ipakita ang pagmamahal na ipinag-utos mo. Patawarin mo ako sa pride, sa inggit, sa galit, at sa kawalan ng pasensya. Linisin mo po ako, Ama, at hugasan ng iyong banal na dugo upang maging karapat-dapat akong humarap sa iyo. Alam ko, Panginoon, na ang mundo ay puno ng kasamaan. Simula pa noong nagkasala sina Adan at Eva, pumasok na ang kasalanan sa kwento ng sangkatauhan. Hanggang ngayon, kitang-kita ko ito sa paligid, sa balita, sa social media, sa lipunan, at maging sa sarili kong puso. Totoo ang sabi sa Jeremias 17:9, ang puso ng tao ay mandaraya higit sa lahat at lubhang masama. Kaya nga, Panginoon, hindi ako nagtitiwala sa sarili kong lakas o kabutihan dahil alam kong madali akong madapa. Ang kasalanan ay madalas nakatago, puno ng pride, inggit, at pagnanasa sa loob, at minsan hindi agad nakikita ng iba. Pero ito ang ugat ng sakit at gulo sa mundo. Nakikita ko ang karahasan, katiwalian, at pagkakawatak-watak. At alam ko, Panginoon, na ginagamit ito ng kaaway upang guluhin ang aming pananampalataya. Pero salamat, Panginoon, dahil hindi mo kami iniwan na walang depensa. Salamat dahil sa iyong salita ay may katiyakan ng proteksyon. Ayon sa awit, 121:7-8, iingatan ka ng Panginoon laban sa lahat ng kasamaan. Siya ang mag-iingat ng iyong buhay, sa iyong pagpasok at paglabas, mula ngayon at magpakailanman, iingatan ka ng Panginoon. Panginoon, kapit na kapit ako sa pangakong ito. Alam kong sa bawat hakbang, bawat desisyon, at bawat laban na kinakaharap ko, ikaw ang nagbabantay. Kaya't buong puso kong itinataas sa iyo ang aking sarili, ang aking isip, puso, katawan, at kaluluwa, at humihiling na ikaw ang maging aking proteksyon laban sa lahat ng kasamaan. Panginoon, bantayan mo ang aking isip laban sa mga kasinungalingan ng kaaway. Huwag mong hayaang pumasok sa akin ang mga butil ng pagdududa, takot at panghihina. Palitan mo ito ng katotohanan ng iyong salita na nagsasabing hindi mo ako iiwan ni pababayaan man. Bantayan mo rin ang aking puso. Huwag mo itong hayaang tumigas o mapuno ng galit,
inggit o bitterness. Palitan mo ito ng pagmamahal, kapayapaan, at pagpapatawad. Turuan mo akong makita ang mga tao sa paraan ng pagtingin mo, hindi ayon sa kanilang kasalanan, kundi ayon sa biyayang kaya mong ibigay. Ama, alam kong ang buhay na ito ay hindi playground, kundi battleground. Bawat araw, may laban akong haharapin. Laban sa tukso, laban sa kasalanan, laban sa mga negatibong emosyon, at laban sa mga kasinungalingan ng kaaway. Kaya't isuot mo sa akin ang buong armor of God. Bigyan mo ako ng sinturon ng katotohanan upang hindi ako malinlang. Bigyan mo ako ng baluti ng katuwiran upang manatili akong matuwid. Bigyan mo ako ng sapatos ng ebanghelyo upang palagi akong magdala ng kapayapaan. Bigyan mo ako ng kalasag ng pananampalataya upang mapatay ang lahat ng palaso ng kaaway. Bigyan mo ako ng helmet ng kaligtasan upang manatili ang aking pag-asa. At bigyan mo ako ng espada ng Espiritu, ang iyong salita, upang palaging may sandata laban sa kasinungalingan. Panginoon, inaamin ko na minsan natatalo ako ng takot. Natatakot ako sa hinaharap, sa mga hindi ko alam, sa mga problema na wala akong kontrol. Pero Panginoon, pinipili kong panghawakan ang iyong pangako. Sabi mo sa awit 23 talata 4, kahit ako'y dumaan sa lambak ng lilim ng kamatayan, hindi ako matatakot sapagkat ikaw ay kasama ko. Kaya't winawasak ko sa pangalan ni Jesus ang lahat ng takot na pumipigil sa akin. Pinipili kong palitan ito ng pananampalataya. Pinipili kong maniwala na mas makapangyarihan ka kaysa sa lahat ng problema. Pinipili kong umasa na may magandang plano ka para sa akin kahit hindi ko pa nakikita. Panginoon, hindi lamang ako ang lumalaban. Ang aking pamilya, kaibigan, at ang aming bayan ay humaharap din sa matitinding laban. Kaya't itinataas ko rin sila sa iyo. Protektahan mo ang aking pamilya sa bawat araw. Ilayo mo sila sa sakit, aksidente, at anumang kasamaan. Bigyan mo sila ng kalusugan, kapayapaan, at pagkakaisa. Ipinapanalangin ko rin ang aking bayan. Nakikita ko ang katiwalian, ang kahirapan, ang kaguluhan. Pero naniniwala ako na mas makapangyarihan ang plano mo kaysa sa lahat ng ito. Pagpalain mo ang aming bansa ng mga leader na may takot sa iyo at mga mamamayang marunong magmahal at magtulungan. Ama, higit sa lahat, nagpapasalamat ako dahil ang tagumpay ay natamo na sa pamamagitan ni Jesus. Hindi ko kailangang matakot dahil ang kasalanan at kamatayan ay natalo na. Sa pangalan ni Jesus, umaatras ang kaaway. Sa liwanag ni Jesus, nawawala ang lahat ng dilim. Salamat, Panginoon, dahil hindi ako naglalakad mag-isa. Hindi ako nakikipaglaban mag-isa. Ikaw ang aking sandigan, depensa at lakas. Kaya Panginoon, ngayong araw na ito at sa lahat ng susunod pang araw, inilalapit ko ang aking sarili sa iyo. Ilayo mo ako sa lahat ng kasamaan. Protektahan mo ako mula sa tukso, sa panganib, at sa lahat ng balak ng kaaway. Palakasin mo ako upang manatiling matapat sa iyo hanggang sa huli. Naway sa lahat ng aking salita, gawa at desisyon, makita ang iyong presensya. Naway maging ilaw ako sa kadiliman at asin sa gitna ng mundo. Naway maging buhay kong patotoo ang iyong kabutihan at biyaya. At sa lahat ng ito, itinataas ko ang pinakamataas na papuri at pasasalamat sa iyo, sapagkat ikaw lamang ang aking Diyos, tagapagligtas at hari.
Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at ito'y idudulog natin sa panalangin. Ama naming Diyos sa langit, lumalapit ako sa iyo ngayong umaga, dala ang buong puso, ang buong isip, at ang buong pagkatao ko. Hindi lingid sa iyo ang lahat ng iniisip ko, yung mga bagay na binubulong ko lang sa sarili ko, yung mga lihim na kinakatakutan ko, at pati yung mga pangarap na minsan ay hindi ko na nasasabi kahit kanino. Alam mo lahat ng ito, Panginoon, at hindi ka naglalayo sa akin. Salamat. Kasi sa kabila ng gulo ng isip ko, nandyan ka pa rin, handang makinig at handang umakay. Lord, inamin ko, ang pinakamatinding laban na kinakaharap ko araw-araw ay hindi palaging nakikita ng ibang tao. Hindi ito laging tungkol sa pera, trabaho o relasyon. Madalas, ang pinakamalaking kalaban ko ay ang mga iniisip ko mismo, yung mga bulong ng takot, yung mga alaala ng nakaraan, yung mga pangungusap ng kahinaan na paulit-ulit sa utak ko. Minsan iniisip ko, hindi ako sapat, wala na sigurong magbabago, nakalimutan na yata ako ni Lord. Pero ngayong oras na ito, dinadala ko sa iyo lahat ng yon. Sabi mo sa iyong salita, kung ano ang iniisip ng tao sa kanyang puso, iyon siya. Proverbs 23 talata 7. Kaya Lord, gusto kong bantayan ang iniisip ko. Ayokong mahulog sa kasinungalingan ng kaaway. Ayokong ang isip ko ang maging bilangguan ko. Gusto kong ikaw ang maging hari ng isip ko at ang kapayapaan mo ang siyang maghari dito. Ama, minsan napakadali kong maniwala sa mga maling boses. Kapag may pagkakamali ako, agad kong iniisip, wala ka talagang kwenta. Kapag may problema, agad sumasagi sa isip ko, hindi mo ito malalampasan. Kapag tahimik ang paligid, minsan naririnig ko ang bulong, iniwan ka na ng Diyos. Pero Panginoon, ayokong manatili sa mga boses na yon. Ayokong sila ang magdikta kung sino ako. Alam ko, sabi sa 2 Corinthians 10 talata 3-5, hindi ako lumalaban sa laman at dugo lang, kundi sa mga spiritual battles, at binigyan mo ako ng sandata para gibain ang mga strongholds. Kaya Lord, sa pangalan ni Jesus, winawasak ko ngayon ang lahat ng maling kaisipan na kumakalaban sa iyong katotohanan. Lahat ng kasinungalingan na nagsasabing wala akong halaga, winawasak ko. Lahat ng takot na nagsasabing hindi ko kakayanin, pinapawalang bisa ko. Lahat ng guilt na nagsasabing hindi mo ako kayang patawarin, binabasag ko sa kapangyarihan ng krus. Panginoon, ayokong ang isip ko ay maging tambakan ng kasinungalingan. Gusto ko itong maging hardin ng katotohanan mo. Kaya sa bawat maling boses, tinatapatan ko ng salita mo. Kapag sinasabi ng mundo, wala kang halaga. Sinasabi ng salita mo sa Psalm 139 verse 14, I am fearfully and wonderfully made. Kapag sinasabi ng isip ko, hindi ka na makakabangon. Sinasabi mo sa Micah 7 verse 8, Though I fall, I will rise. Kapag sinasabi ng kaaway, nakalimutan ka na ng Diyos. Ang sagot mo sa Deuteronomy 31 verse 6, I will never leave you nor forsake you. Kapag nararamdaman kong puno ako ng guilt at hiya, pinaaalala mo sa John 8 verse 36, Whom the Son sets free is free indeed. Salamat Lord, kasi sa bawat kasinungalingan, may katotohanan ka. At ang katotohanan yon ang magpapalaya sa akin. Ngayong umaga, sinasabi ko ng buong puso, Lord Jesus, Ikaw ang may-ari ng isip ko. Hindi ko na ito gustong kontrolin ng mag-isa. Hindi ko kayang i-manage lahat ng overthinking, lahat ng what-ifs, lahat ng pangamba. Kaya ibinibigay ko na sa iyo ang lahat. Ang mga alaala,
na paulit-ulit bumabalik at sumasakit pa rin. Ang mga doubts na parang anino na laging sumusunod. Ang tendency kong mag-expect ng worst case scenario. Ang takot ko sa future na hindi ko nakikita. Panginoon, tulungan mo akong maging aware kapag ang iniisip ko ay hindi galing sa iyo. Huwag mong hayaang mag-blend in ang mga maling kaisipan. Tulungan mo akong makita agad kung saan ako nadadala ng takot, imbes na pananampalataya, ng guilt, imbes na kalayaan, ng kontrol, imbes na pagtitiwala. Gusto kong marinig ang boses mo na nagsasabing, "Anak, mahal kita. Anak, may plano ako. Anak, hindi kita iiwan." Lord, ayokong maubos ang oras ko sa kaka-overthink. Ayokong paulit-ulit na ikulong ang sarili ko sa paano kung at sana. Gusto ko ng bagong pattern sa aking isipan. Kapag anxious ako, bigyan mo ako ng kapayapaan na galing sa iyo. Kapag discouraged ako, paalalahanan mo ako ng pag-asa. Kapag bitter ang isip ko, turuan mo akong magpatawad. Kapag proud ang isip ko, hubugin mo ako sa humility. Kapag selfish ang isip ko, paalalahanan mo akong maglingkod. Sabi sa Romans 12 verse 2, "Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind." Kaya Lord, inaangkin ko ang transformation na ito. Baguhin mo ang isip ko. Gawin mong malinaw, matatag, at puno ng pananampalataya. Panginoon, bago pa magsimula ang araw, gusto kong iset ang isip ko sa iyo. Bago dumating ang balita, ang stress, o ang pressure ng trabaho, hayaan mong ikaw muna ang unang boses na maririnig ko. Tulungan mo akong bantayan ang isip ko gaya ng pagbabantay ko sa puso. Ayon sa Proverbs 4 verse 23, "Above all else, guard your heart, for everything you do flows from it." Bigyan mo ako ng discernment para i-filter lahat ng pumapasok sa isip ko. Lahat ng idea, assumption at belief, dumaan muna sa salita mo. Ayokong may manirahang thought na hindi sumusunod kay Kristo. At Lord, kung minsan doble isip ako, patawarin mo ako. Ayokong magpanggap na may faith, pero sa loob pala ay takot ako. Tulungan mo akong maging consistent. Ang iniisip ko sa private ay sumasang-ayon sa faith na sinasabi ko sa public. Lord, hindi lang para sa akin ang panalangin ito. Idinadalangin ko rin ang bawat kapatid na nakikinig o nanonood ngayon na parang pagod na sa laban sa isip. Para sa taong overwhelmed ng takot, para sa taong nababalot ng hiya, para sa taong hindi makawala sa negative thoughts. Ama, tulungan mo sila. Pahupain mo ang bagyo sa isip nila. Palitan mo ang kasinungalingan ng katotohanan. Sabihin mo sa kanila ngayon, "Anak, pinili kita. Anak, mahal kita. Anak, may layunin ako sa iyo." Hayaan mo na ang banal na espiritu ang magdala ng kapayapaan, kalinawan, at pag-ibig sa kanilang isip. Panginoon, ngayong umaga, dinideklara ko ito ng buong lakas. Ikaw ang Lord ng isip ko. Ikaw ang tagapag-ingat ng kapayapaan ko. Tulad ng sabi sa Philippians 4 verse 7, "And the peace of God, which transcends all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus." Hayaan mong lahat ng iniisip ko, lahat ng plano, lahat ng desisyon, maging para sa kaluwalhatian mo. Gusto kong ang inner life ko ay kaayon ng pananampalatayang pinapakita ko sa labas. Salamat, Jesus, kasi kahit paulit-ulit akong lumalaban sa isip, hindi mo ako iniiwan. Salamat kasi binabalikan mo ako lagi. Dinadala mo ako sa still waters at pinaparamdam mong ligtas ako sa presensya mo.
Kaya ngayong araw na ito, sinasabi ko, Lord Jesus, Ikaw ang hari ng isip ko. Ikaw ang tanging tinig na susundin ko. Sa'yo ko sinusuko ang lahat ng iniisip ko, mula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalalim. Mahal kita, Panginoon. Buo ang pagtitiwala ko sa iyo. At sa pangalan ni Jesus, ako'y nagpapasalamat at nananalangin. Amen at Amen. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at ito'y idudulog natin sa panalangin. Panginoon, bago pa man kami magsalita ng kahit anong panalangin, nais muna naming purihin ka. Ikaw ang Diyos na lumikha ng langit at lupa. Ikaw ang nagbibigay ng araw upang magbigay liwanag at ng gabi upang magbigay pahinga. Ang lahat ng bagay ay nasa ilalim ng iyong kapangyarihan. At sa lahat ng bagay, ikaw ay nananatiling tapat, mabuti at totoo. Sa oras na ito, tulad ng sabi sa James 5, talata 16, ipinagtatapat namin ang aming mga kasalanan. Patawarin mo po kami sa mga pagkukulang namin kahapon, sa maling salita, maling pag-iisip, at maling gawa na hindi nagbigay karangalan sa iyo. Lord, inaamin namin na kami ay tao lamang na mahina, pero Ikaw ang Diyos na nagbibigay lakas. Hinihiling namin na hugasan mo kami ng iyong banal na dugo. Linisin mo kami mula sa anumang kasalanan at ibalik mo ang kagalakan ng kaligtasan sa aming mga puso. Salamat, Panginoon, dahil sinabi mo na kapag kami tapat na nagpapahayag ng aming mga kasalanan, Ikaw ay tapat at makatarungan upang kami ay patawarin at linisin sa lahat ng kalikuan. Sa paglilinis na ito, nararanasan namin ang kalayaan. Hindi na namin kailangang itago ang aming kahinaan, sapagkat Ikaw mismo ang nagbibigay ng kagalingan kapag inilalapit namin ito sa iyong presensya. Ama, itinataas namin ang isa't isa sa panalangin, hindi lang po para sa aming sarili, kundi para rin sa aming pamilya, mga kaibigan, at maging ang aming mga kapatid kay Kristo na dumadaan sa iba't ibang pagsubok. Tulad ng sinabi sa iyong salita, may kagalingan at kalakasan kapag nagdarasal ang mga mananampalataya para sa isa't isa. Kaya't sa oras na ito, dinadala namin ang bawat isa sa iyong trono ng biyaya. Lord, kung may kapatid kaming may sakit, inaangkin namin ang kagalingan sa pangalan ni Jesus. Kung may kapatid na dumaraan sa kahirapan, dalangin namin ang iyong probisyon. Kung may kapatid na naguguluhan, hinihiling namin ang iyong kaliwanagan at kapayapaan. At Panginoon, ipinapaalala mo sa amin na ang panalangin ng taong matuwid ay makapangyarihan at mabisa. Hindi ibig sabihin na kami ay kailangang maging perpekto dahil alam naming walang sino man ang makakabot ng iyong kaluwalhatian sa sariling lakas. Ngunit salamat dahil sa pamamagitan ng dugo ni Jesus, kami ay itinuring mong matuwid. Kaya't ngayon, may kumpiyansa kaming lumalapit sa iyo, hindi dala ng aming sariling katuwiran, kundi ng katuwiran ni Kristo na nakabalot sa amin. O Diyos, tulungan mo kaming maging tapat sa aming panalangin. Huwag hayaan na maging hungkag o paulit-ulit lamang ang aming mga salita, kundi punuin mo ito ng katapatan mula sa aming puso. Naway bawat panalangin namin ay maging tunay na koneksyon sa iyo at hindi lamang obligasyon. Tulungan mo kaming maging tapat sa aming sarili at sa iyo, sapagkat Ikaw ay Diyos na nakatingin hindi lang sa aming labi, kundi sa pinakailalim ng aming puso. Panginoon, turuan mo kaming maging matiyaga at tuloy-tuloy sa panalangin. Ang sabi sa iyong salita, pray without ceasing. Tulad ng hangin na hindi tumitigil,
Ganoon din nawa ang aming koneksyon sa iyo. Kapag kami pagod, palakasin mo kami upang manalangin. Kapag kami nagdududa, bigyan mo kami ng pananampalataya upang magpatuloy. Kapag tila walang sagot, paalalahanan mo kami na ikaw ay laging nakikinig. Hindi mo kami kailanman pinapabayaan. Lord, gusto rin naming mamuhay ng matuwid sa iyong harapan. Hindi ito tungkol sa mga ritual o sa panlabas na anyo, kundi sa pusong nakasuko sa iyo. Turuan mo kaming mabuhay para sa iyong kaluwalhatian at hindi para sa aming sariling interes. Tulungan mo kaming ipakita ang iyong kabanalan sa pamamagitan ng aming pamumuhay araw-araw, sa trabaho man, sa pamilya, o kahit sa mga simpleng bagay. At Panginoon, sa mga panahon na kami ay nalulungkot, nalilito, o napapagod, paalalahanan mo kami na mayroong kagalakan na hindi nakabatay sa sitwasyon, kundi sa iyo lamang. Ang joy na ito ang nagbibigay sa amin ng lakas upang magpatuloy. Kaya't ngayon, pinipili namin ang kagalakan kahit pa may mga luha, dahil alam naming ikaw ang aming pag-asa. Ama, tinuturo mo rin sa amin ang halaga ng paghihintay. Tulad ng sabi sa Isaiah 40:31, ngunit silang naghihintay sa Panginoon ay magpapanibagong lakas. Lord, inaamin namin na hindi madali ang maghintay, lalo na kapag matagal na naming ipinagdarasal ang isang bagay. Pero ngayon, pinipili naming magtiwala sa iyo. Naway maging panahon ng paglago at pagpapalalim ng aming pananampalataya ang aming paghihintay. Turuan mo kaming maghintay ng may pananampalataya, hindi ng may pagkabalisa, sapagkat naniniwala kami na sa paghihintay, ikaw ay kumikilos, hindi lang para baguhin ang aming sitwasyon, kundi para baguhin ang aming mga puso. Panginoon, isinusuko namin sa iyo ang lahat ng bahagi ng aming buhay, ang aming plano, pangarap, at mga desisyon ay inilalapit namin sa iyo. Tulungan mo kaming huwag mauna sa iyong mga hakbang, kundi sumunod sa iyong kalooban. Gusto naming maging sensitibo sa tinig ng iyong espiritu. Gabayan mo kami sa bawat hakbang, sa maliliit man o sa malalaking bagay. Lord, pinapaalala mo sa amin na hindi kami nag-iisa sa laban ng buhay. Kasama namin si Jesus na aming lakas, ang banal na espiritu na aming katulong, at ang iyong salita na aming sandata. Kaya't anuman ang aming hinaharap, meron kaming kumpiyansa na hindi mo kami pababayaan. Sabi mo nga, ang aking biyaya ay sapat para sa iyo, sapagkat ang aking kapangyarihan ay nagiging ganap sa kahinaan. Kaya't sa aming kahinaan, mas nakikita namin ang iyong kapangyarihan. Sa mga oras na kami ay natatakot, inaangkin namin ang katotohanan na hindi kami alipin ng takot, kundi kami ay mga anak ng Diyos. Tinatawag mo kaming minamahal, pinili, at tinubos. Kaya't ngayon, ipinapahayag namin na kami ay lalakad sa tagumpay, hindi sa pagkatalo. Magsasalita kami ng pag-asa at hindi ng kawalan. Magsasalita kami ng buhay at hindi ng kamatayan. Magsasalita kami ng kapayapaan sa halip na takot. Ama naming Diyos na nasa langit, sa umagang ito ay buong puso kaming lumalapit sa iyo. Ikaw ang aming Jehovah Jireh, ang Diyos na tapat na nagbibigay ng lahat ng aming pangangailangan. Kahit minsan ay tila hindi sapat ang aming mga resources, kahit magulo ang aming sitwasyon, naniniwala kami na hindi mo kami pababayaan. Tulad ng sinabi sa Salmo, hindi ko pa nakitang pinabayaan ang matuwid, ni ang kanilang mga anak ay nagmamakaawa ng tinapay. Kaya't ngayon pa lang, nagpapasalamat kami sa mga pintuan na bubuksan mo, sa probisyon na ihahanda mo, at sa mga himala na paparating.
Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at ito'y idudulog natin sa panalangin. Panginoon, tinuturuan mo akong ang tunay na kaligayahan ay hindi nakukuha sa mga bagay ng mundo, kundi sa iyo lamang. Hindi ito tungkol sa mga pagpapala, kundi sa mismong tagapagpala. Hindi ito tungkol sa kung anong makukuha ko mula sa iyo, kundi kung gaano ako makakalapit sa iyo. Kaya ngayon, Ama, dalangin ko, baguhin mo ang laman ng aking puso. Ituwid mo ang aking mga motibo. Palitan mo ang aking sariling hangarin ng iyong mas dakilang kalooban. Lord, madalas kong habulin ang mga bagay ng mundo, pera, kasikatan, kaginhawaan, at minsan pati ang palakpak ng tao. Pero paulit-ulit mong pinapakita na lahat ng ito ay pansamantala lamang. Ang pera ay nauubos, ang kasikatan ay lumilipas, ang kaginhawaan ay nawawala. Ngunit ikaw, Panginoon, ay hindi nagbabago. Ang tunay na kapayapaan ay nasa iyo lamang. Kaya, Panginoon, turuan mo akong gustuhin ang gusto mo. Kung dati, ang tanong ko lagi ay, Lord, paano mo ako mabibiyayaan? Ngayon baguhin mo ito at gawin mong, Lord, paano ako makakapagbigay ng kaluwalhatian sa iyo? Kung dati, ang panalangin ko ay puro kaginhawaan, ngayon gawin mo itong panalangin para sa katapangan. Kung dati, ang hanap ko ay mas maraming bagay mula sa iyo, ngayon turuan mo akong magbigay pa ng mas maraming bahagi ng sarili ko sa iyo. Ama, inaamin ko na ako'y mahina. Mabilis akong mainggit kapag nakikita ko ang iba na mas maayos ang buhay o mas matagumpay. Pero sinabi mo sa Kawikaan, 23 talata, 17, huwag mong kainggitan ng mga makasalanan, kundi ikaw ay mamuhay sa takot sa Panginoon buong araw. Kaya turuan mo akong huwag mainggit. Turuan mo akong mamuhay ng may takot at paggalang sa iyo. Kahit mukhang mas mabilis ang tagumpay ng iba, alam kong kung wala ka sa kanilang puso, lahat ng iyon ay walang saysay. Panginoon, sinabi mo rin sa Mateo 5 talata 6, mapalad ang mga nagugutom at nauuhaw sa katuwiran, sapagkat sila'y bubusugin. Kaya hayaan mong ang gutom ng puso ko ay hindi para sa pera, hindi para sa relasyon, hindi para sa tagumpay, kundi para sa katuwiran. Turuan mo akong magutom sa kabanalan. Turuan mo akong manabik sa iyong presensya. Hayaan mong maghanap ako ng bagay na makakapagpatatag ng aking kaluluwa. Lord, minsan ang unang nilalapitan ko ay sarili kong lakas, hindi kaagad ikaw. Kapag may kakulangan, pera agad ang naiisip ko. Kapag may sakit, minsan nakakalimutan kong lumapit muna sa iyo bago sa iba. Kaya ngayon, inaamin ko ang aking pagkukulang. Hinihiling ko sa iyo, gawin mong ikaw ang una kong hanapin. Gawin mong ikaw ang una kong lapitan sa lahat ng oras. Gaya ng sinabi ni David sa awit 27, talata 4. Isang bagay ang aking hiniling sa Panginoon, iyon lamang ang aking hahanapin, na ako'y makatahan sa bahay ng Panginoon sa lahat ng araw ng aking buhay, upang aking makita ang kagandahan ng Panginoon at dumulog sa kanyang templo. Panginoon, sana ganoon din ang maging puso ko. Hindi ko hinahangad ang yaman, hindi ko hinahangad ang kapangyarihan, kundi ang presensya mo. Sapagkat sa presensya mo may kapayapaan, sa presensya mo may lakas, sa presensya mo may direksyon. Lord, baguhin mo ang pananaw ko. Imbes na itanong ko, ano pa ang pwede kong makuha? Gawin mo itong, ano ang nasa puso mo para sa akin? Turuan mo akong hanapin ang iyong plano, hindi lang ang sarili kong kagustuhan. Ama, ano ba ang halaga ng lahat ng tagumpay kung wala ka? Ano ang silbi ng kaginhawaan
kung wala ang iyong presensya? Ano ang gamit ng salapi kung walang saysay ang puso? Kaya turuan mo akong mag-ipon ng kayamanang hindi nasisira, mga kayamanang panlangit. Lord Jesus, Ikaw ang aking tunay na yaman. Ikaw ang aking gantimpala. Ikaw ang perlas na napakahalaga. Ikaw ang nais kong sentro ng lahat ng bagay sa buhay ko. Banal na Espiritu, tulungan mo ako. Ikaw ang nakakaalam ng tunay na laman ng puso ko. Alam mo kung gaano kabilis lumayo ang isip at damdamin ko. Kaya hinihiling ko, baguhin mo ako mula sa loob. I-align mo ang puso ko sa puso ni Kristo. Putulin mo ang maling kagustuhan. Alisin mo ang anumang pagnanasa para sa kasalanan. Punuin mo ako ng alab para sa kabanalan at katapatan. Kung dati, ang hanap ko ay papuri ng tao, ngayon turuan mo akong hanapin lamang ang papuri ng langit. Kung dati, ang hanap ko ay komportableng buhay, ngayon turuan mo akong maging handang magsakripisyo para sa iyo. Panginoon, turuan mo akong mahalin ang mga bagay na mahal mo. Kung may sugatan, gamitin mo akong magdala ng kagalingan. Kung may mga ligaw na kaluluwa, gamitin mo akong instrumento ng iyong pag-ibig at katotohanan. Kung may pamilyang wasak, gawin mo akong daluyan ng kapayapaan. Ama, hindi ko kayang baguhin ang puso ko sa sarili kong lakas. Kaya ngayon, buong puso kong sinasabi, not my will, but yours be done. Hindi para sa sarili kong kaluwalhatian, kundi para sa iyo. Salamat, Panginoon, sapagkat dati ay patay ako sa kasalanan, ngunit binigyan mo ako ng bagong buhay. Dati, ligaw ako, ngunit tinagpo mo ako. Dati, bulag ako, ngunit binigyan mo ako ng liwanag. Kaya paano pa ako hindi magbibigay ng lahat sa iyo? Lord, gawin mong totoo at buhay ang pagmamahal ko sa iyo. Huwag lang ito maging salita, kundi maging gawa. Huwag lang ito maging kanta, kundi maging pamumuhay. At kung sakaling bumalik ako sa maling kagustuhan, Holy Spirit, paalalahanan mo ako. Paalabin mo ang aking kaluluwa araw-araw. Higit sa lahat, ito ang aking hiling. Palitan mo ang aking mga kagustuhan ng iyong mga kagustuhan. Palitan mo ang aking mga plano ng iyong mga plano. Palitan mo ang aking mga pangarap ng iyong mas dakilang pangarap. Sapagkat ikaw lamang ang nagbibigay ng tunay na kasiyahan. Kasiyahang hindi kayang ibigay o agawin ng mundo. Panginoon, ikaw lamang ang nais ko. Ikaw lamang ang hinahanap ko. Ikaw lamang ang aking Diyos, aking yaman, aking kaligtasan, aking lahat. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at ito'y idudulog natin sa panalangin. Panginoon, ako'y lumalapit sa iyo ngayon na may pusong mapagpakumbaba. Hindi dahil ako'y karapat-dapat, kundi dahil alam ko na ako ay tinawag, minahal at pinagpala. Hindi dahil sa sarili kong gawa, kundi dahil sa iyong dakilang pag-ibig. Ang pag-ibig mo, Panginoon, ay hindi gaya ng pag-ibig ng tao na may hangganan, na nagbabago depende sa aming kalagayan o sa aming pagganap. Ang pag-ibig mo ay walang hanggan, walang kondisyon, at hindi kailanman nagmamaliw. Salamat po, Ama, sa araw na ito. Salamat na muli akong nagising, humihinga, nakakaunawa, nakakatayo. Salamat sa bagong pag-asa na dala ng bagong umaga. Salamat sa kaligtasan, sa biyaya, at sa kapatawaran na lagi mong handang ipagkaloob. Salamat sa pamilya ko, sa mga kaibigan ko, at sa mga mahal ko sa buhay. Salamat sa mga simpleng bagay na madalas kong nakakaligtaan. Ang hangin na aking nilalanghap, ang tubig na aking iniinom, ang pagkain na nasa harapan ko, at ang kakayahang
mabuhay pa sa araw na ito. Panginoon, tunay ngang napakadakila ng iyong pag-ibig. Sabi sa iyong salita sa isa, Juan 4:8, Diyos ay pag-ibig. Hindi lamang ito isang aksyon na ginagawa mo, kundi ito mismo ang iyong pagkatao. Ang lahat ng bagay na ginagawa mo, lahat ng pagpapala, lahat ng disiplina, lahat ng plano ay nanggagaling mula sa iyong dalisay na pag-ibig. At kami, bilang iyong mga anak, ay patuloy na nakakaranas nito araw-araw. At kung minsan, Lord, hindi ko naiintindihan kung bakit ganito kalalim, kalawak, at kataas ang iyong pag-ibig. Pero sa Juan 3:16, malinaw na malinaw. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Lord, sino ba ako para ibigay mo ang iyong anak para sa akin? Sino ba ako para pag-alayan mo ng sakripisyo at dugo? At gayon pa man, ginawa mo ito, hindi dahil mabuti ako, kundi dahil mabuti ka. Hindi dahil karapat-dapat ako, kundi dahil karapat-dapat ka sa lahat ng pagpupuri at pasasalamat. Jesus, salamat dahil pinili mong bumaba mula sa langit para iligtas ako. Pinili mong maghirap, ipako sa krus, at akuin ang lahat ng kasalanan ko. Hindi mo ako hinintay na maging perpekto bago mo ako mahalin. Minahal mo ako nung ako'y makasalanan pa, nung ako'y tumatalikod pa, nung ako'y nagkakamali at naliligaw pa. Salamat Lord, dahil hindi mo ako tinanggihan kahit kailan. Hindi mo ako iniwan kahit noong iniwan ako ng iba. Hindi mo ako tinakwil kahit noong paulit-ulit akong bumagsak. Sa halip, lagi mong pinaaalala, mahal kita anak. Walang makapaghihiwalay sa iyo sa aking pag-ibig. Panginoon, ang iyong pag-ibig ay hindi lamang basta emosyon. Ito ay aksyon. Ito ay pag-alay. Ito ay sakripisyo. Ito ay pagtitiis. At ito rin ay pagbabago. Oo, mahal mo ako kung sino ako ngayon. Pero dahil mahal mo ako, hindi mo ako hinahayaang manatili sa dati kong sarili. Ang iyong pag-ibig ay nagtutulak sa akin na magsisi, magbago, at lumapit ng mas malapit sa iyo. Kaya ngayong umaga, Lord, ipinapaubaya ko sa iyo ang lahat ng bahagi ng aking buhay, ang aking puso, isip, katawan, plano, pangarap, at maging ang aking mga kahinaan at kasalanan. Linisin mo po ako, baguhin mo ako, tulungan mo akong maging mas katulad mo. Jesus, salamat din Lord, dahil alam mo ang aking buong pagkatao. Sabi sa Jeremias 1:5, bago pa man kita inanyuan sa sinapupunan, kilala na kita. Bago ka pa man isinilang, itinalaga na kita. Lord, bago pa man ako magkamalay, kilala mo na ako. Alam mo ang pangalan ko, ang bilang ng buhok sa ulo ko, ang mga pangarap ko, ang mga takot ko, at ang mga sikreto ko na walang ibang nakakaalam. At sa kabila ng lahat ng ito, kahit ang mga bahaging hindi maganda, kahit ang mga kahihiyan at kasalanan ko, pinili mo pa rin akong mahalin. Hindi ka tumalikod, hindi ka nandidiri, hindi ka nagsawa. Sa halip, inabot mo ako ng iyong kamay at niyakap ang aking pagkabasag para buuin muli. Lord, sa panahong ako ay nanghihina, ikaw ang aking lakas. Sa oras ng bagyo, ikaw ang aking kanlungan. Sa oras ng pangamba, ikaw ang aking kapayapaan. Salamat dahil kahit hindi ko laging nakikita, pinoprotektahan mo ako sa mga panganib na hindi ko namamalayan.
Pinagpapala mo ako bago pa man ako humiling. Pinapatawad mo ako kahit minsan hindi ko kayang patawarin ang sarili ko. At higit sa lahat, tinuturuan mo akong magmahal gaya ng pagmamahal mo. Tapat, totoo, at walang hinihinging kapalit. Panginoon, hinihiling ko ngayong umaga na baguhin mo ang aking puso. Tulungan mo akong talikuran ang mga maling gawain. Tulungan mo akong piliin ang kabanalan, hindi dahil takot ako sa parusa, kundi dahil mahal kita at nais kong bigyang kaluguran ka. Turuan mo akong maging mapagpatawad gaya mo. Turuan mo akong magmahal ng iba kahit mahirap, kahit minsan hindi sila karapat-dapat, dahil ganoon din naman ang ginawa mo para sa akin. Lord, gawin mo akong daluyan ng iyong pag-ibig, naway makita ng mga tao sa aking buhay na ako ay iyong anak, dahil nakikita nila ang iyong liwanag at pag-ibig sa akin. At kung minsan, Lord, inaamin ko na mahirap. May mga araw na gusto kong sumuko. May mga gabi na ako'y umiiyak mag-isa. May mga sitwasyon na hindi ko alam kung saan kukuha ng lakas. Pero sa Roma, 8 talata, 38 hanggang 39, pinapaalala mo, walang makapaghihiwalay sa atin mula sa pag-ibig ng Diyos. Hindi kamatayan, hindi buhay, hindi kasalukuyan, hindi hinaharap, wala ni anong kapangyarihan, wala ni anumang nilikha ang makakapaglayo sa amin mula sa iyong pag-ibig na nasa kay Kristo Jesus. Lord, sa katotohanan ito, ako ay kumakapit. Kahit anong mangyari, sigurado ako, hindi mo ako iiwan, hindi mo ako pababayaan. Kaya't Panginoon, ngayong umaga, inuuna kita. Inuuna ko ang iyong presensya. Inuuna ko ang iyong pag-ibig at humihiling ako na samahan mo ako sa buong araw na ito. Sa bawat desisyon na gagawin ko, gabayan mo ako. Sa bawat tao na makakasalamuha ko, ipakita mo ang iyong pagmamahal sa pamamagitan ko. Sa bawat problema na darating, ipaalala mo na mas malaki ka kaysa dito. At sa bawat tagumpay na aking makakamtan, tulungan mo akong ibalik sa iyo ang lahat ng papuri at kaluwalhatian. Salamat Panginoong Hesus sa iyong pag-ibig na walang hanggan, biyayang sagana at kapatawarang laging bago. Salamat sa pananampalatayang nagbibigay lakas at sa Espiritu Santo na gumagabay sa akin araw-araw. Kahit ako'y di perpekto, pinili mo akong maging anak mo at binigyan ng plano na mabuti, puno ng pag-asa at tiyak na magtatagumpay. Ama, itinataas ko rin ang lahat ng kapatid kong nakikinig at nakikiisa. Naway maranasan nila ang iyong dakilang pag-ibig, hipuin mo ang kanilang puso at damhin nila ang iyong kapayapaan. Palitan mo ng kaginhawahan ang bigat na kanilang dinadala. Pagalingin ang sugat ng kanilang puso at ipaalala na sila'y mahalaga, pinatawad at minamahal ng walang hanggan. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at ito'y idudulog natin sa panalangin. Panginoon, bantayan mo ang aming mga puso. Huwag mo kaming hayaang mahulog sa tukso o manatili sa maling landas. Ayaw naming ipagpalit ang walang hanggang layunin para sa panandaliang kasiyahan. Nais naming mamuhay ng may integridad, kababaang loob, at tunay na pagmamahal. Huwag mo kaming hayaang manlamig o maging manhid sa iyong tinig, kundi laging gising at buhay ang aming pananampalataya. Ama, kung may sugat o takot pa sa aming puso, hinihiling namin ang iyong kapayapaan. Sirain mo ang kadena ng pagkabalisa at palitan ito ng lakas ng loob at pananampalataya. Hipuin mo ang mga tuyong bahagi ng aming kaluluwa at lagyan mo ito ng bagong pag-asa,
at bagong alab. Punuin mo kami ng iyong espiritu upang muling maniriwa ang aming pananampalataya sa iyo. Salamat, Panginoon, dahil ang iyong mga pangako ay hindi nagbabago. Noon, ngayon, at magpakailanman, ikaw ay nananatiling tapat. Kaya't buong lakas naming ipinapahayag, tunay na ang kabutihan at awa ay susunod sa akin sa lahat ng araw ng aking buhay. Panginoon, tinatanggap namin ang iyong presensya ngayon. Ikaw ang aming lakas, ang aming tagapagtanggol, at ang aming matibay na bato. Alam naming hindi mo kami iiwan, kaya sa bawat hakbang ng aming buhay, nagtitiwala kami sa iyo. Lord, hinihiling namin ang iyong lakas sa oras na kami ay napapagod at nanghihina. Bigyan mo kami ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan at karunungan sa oras ng kalituhan. Palitan mo ang aming takot ng pananampalataya at ang aming pangamba ng tiwala sa iyong mabuting plano. Panginoon, idinedeklara namin ang iyong pangako sa Roma, chapter 8 verse 28. Lahat ng bagay ay gumagawa para sa ikabubuti ng mga nagmamahal sa Diyos at tinawag ayon sa kanyang layunin. Kaya't kahit anong pinagdadaanan namin ngayon, pagsubok, kabiguan, o matinding unos, naniniwala kami na gagamitin mo ang lahat ng ito para sa aming ikabubuti at para sa iyong kaluwalhatian. Panginoon, itinataas ko rin sa iyo ang bawat subscriber at lahat ng araw-araw na nanonood sa channel na ito. Pagpalain mo sila sa kanilang pamilya, trabaho, at pang-araw-araw na buhay. Dalangin ko rin ang bawat nag-iiwan ng prayer request sa comment section. Marinig mo po nawa ang kanilang hinaing at tugunin ayon sa iyong ganap na plano at kalooban. Higit sa lahat, dalangin ko ang kanilang kaligtasan. Naway makilala nila si Jesus ng mas malalim upang tumibay ang kanilang pananampalataya at maranasan nila ang tunay na kapayapaan at kagalakan na galing lamang sa iyo. Maraming salamat sa pagsama sa akin ngayong umaga sa ating panalangin. Naway tunay mong naramdaman ang presensya at pagmamahal ng Diyos habang inialay natin ang oras na ito para sa Kanya. Hiling ko na sa bawat hakbang mo ngayong araw, maranasan mo ang Kanyang gabay, Kanyang proteksyon at Kanyang kapayapaan. Tandaan mo, mahal na mahal ka ng Diyos at hindi Kanya kailanman iiwan. Kung ikaw man ay may pinagdaraanan o may nais ipagdasal, huwag kang mahiyang mag-comment. Sama-sama tayong lalapit sa Diyos. Walang maliit o malaking panalangin sa Kanya. Lahat ay mahalaga. Tayo'y maging bahagi ng isang komunidad ng panalangin, isang pamilyang nagtutulungan at nagdadamayan sa pananampalataya. Kung napagpala ka sa panalangin ito, inaanyayahan kitang i-like, i-share at mag-subscribe upang mas marami pa tayong maabot at mapalakas sa kanilang pananampalataya. Maraming salamat at naway patuloy kang pagpalain ng Diyos. Ingat ka palagi at naway maging maganda ang iyong araw. Naway ang biyaya at pagpapala ng Diyos ay sumaiyo at sa iyong pamilya. Hanggang sa muli nating panalangin, God bless you.